Inalis ko yung mga ibang dahon niya, guys. Ayan, ayan. Ito naman yung tanim ko na fortune plant. Yan yung, ito na siya ngayon, guys. Ito, tinataniman ko ng kamatis, guys. Yung iba nandito, guys. Yan. Ayan. Ito naman, oregano. Para sa ubo at sipon. Ito maganda po, guys, na ilalaga mo lang to, guys. Ito yung tinatawag na green tea. Ayan, laki na, guys. Para sa may mga UTI, infection, sa ihi. Ayan, guys. Ito naman ang aking orchids. Ayan siya, guys. Ayan, may tumubong ganyan, guys. Ang ganda. Ayan. Bird of paradise. Ayan, mga bulaklak niya, guys. Ayan, mga tanim ko dito sa garden. Ayan. Sige, bye. Thank you for watching. Bye.